Kumusta po ang lahat? Then in a few minutes, we'll be checking yung resulta ng atin pong presidential elections. So congratulations na kay President-elect, alright, Bongbong Marcos. So tingnan natin yung resulta po dito. So in our screen today, hopefully it is very clear, no? You will see the current results of the election, especially sa presidential result. So May 9th, 2022, Bongbong Marcos already has 25,051,855. Leni Robredo, on the other hand, has 11 million. So wala, kalahati po talaga. So ito yung sinasabi natin na nilampaso po talaga. Manny Pacquiao, on the other hand, 2.4 million ang kanyang boto. So third po. Number 4 lang po si Isko, 1.5 million. So yan po ang atin pong mga figures so far. Sa Vice President naman po, si Sara Duterte po ay talagang napaka-dominante, no? Makita niyo naman po dito. 24.9 million. Kiko Pangilinan po, 7.4 million. At ang iba pa, Tito Soto, 6 million. No, actually, medyo marapit nga si Tito Soto, no? 6.7. Ayan. Si Willie Ong naman po, 1.5. Sayang din to si Willie Ong eh. But anyway, so far po, ang na-process na po ng mga election return ay 77.32%. Okay? At ang mga votes po, out of 67 million, ay nasa 43.7 million na po yung kanila pong na-collect. So, tignan ba natin yung features ng election result page ng GMA dahil para sa akin napakaganda ng kanilang presentation dito. So, ito po, Bongbong Marcos, 25, ayan. So, rank 1, Bongbong talaga. Okay. So, Vice President naman, Sara Duterte, very overwhelming win. Okay. Ito yung masaya dahil unexpected for others. So, si Robin Padilla po, ang leading po with 20.8 million votes. Number 2 po si Loren Legarda, 19.6 million po yan. Raffy Tulfo na sa mga survey po ay number 1 ay number 3 siya actually. So ito po makikita niyo po dito sa left side at sa right side naman 18.8 million po. So far yan po ang numero po ni Idol Raffy Tulfo. Okay? Next naman po, number 4 so far si Win Gatchalian. Ayan. With around 16.7 million votes. At si Cheese Escudero naman po, number 5, 16.5 million. Mark Villar, 15.6 million. Alan Peter Cayetano, 15.5. Joel Villanueva, 15.1. Okay. Migs Zubiri, 15 million. JV Ejercito, so nasa 12.7 million. Risa Hontiveros, 12.6 at Jingoy Estrada nasa Magic 12. Tingnan natin yung full list mga ka-U3. So, sa full list naman natin, sa Senators list, okay. There you go. So, ang nasa hanging na lugar, okay, na position. So, in short po kasi usually, ang 12 and 11, pwede pang magbago yan together with maybe I would say 13, 14, 15, and 16. So pwede pa yan. With the remaining votes, madami pa, no? May possibility pa ito na makapasok. So, ang mga nasa hanging na rank, Jojo Binay, 10.6 million. Herbert Bautista, 10.5 million. Gibo Teodoro, 10.3.
At Guillermo Elazar, 9.3. So yan po. So far, ang ranking ng ating mga senador. So I wonder, mga ka-U3 at sa mga kakatutok lang po sa atin pong channel ngayon, kumusta naman po ang result po ng eleksyon para sa inyo? Masaya ba kayo? Malungkot ba kayo? Is it something that you have expected? For me, for the president's position, and of course the vice also, it's something that I expect, to be honest with you, dahil alam natin kung gaano ka lakas, gaano ka influential po si BBM, ang BBM Sara tandem, napakalakas po talaga. And yun sa iba kasi I remember some people are even asking the validity nung surveys, but it's a science. Yung proseso nga, kung kayo po ay U3 fan, alam niyo po na meron po kaming long form na discussion with Nico David. So I and Nico actually talked about it, and I remember him saying na siyensya na yung mga surveys na hindi yan nag-magic lang. So meron silang methodology, they're using scientific method in getting the sample size. So ganyan po kasi talaga ang reality is yung maraming kandidato dinideny nila yan. Pero tingnan naman po natin ang prediction po based sa survey ay nagre-reflect talaga. So number 1 talaga si Bongbong Marcos. At pumapangalo lang po si Leni Robredo, mga ka-U3. So tingnan pa natin yung ibang information dito na baka meron tayong makuhang magandang knowledge dito from this. Si Harry Roque, interestingly, is number 17. Ayan. Honasan, 18. Chel Diokno, number 19. Malabo na tong kay Chel Diokno. Larry Gadon, 20. Antonio Trillanes, 21. Si Dick, wala na si Dick. De Lima, 23rd. Colmenares, 24th. Alex Lacson, 25th. Sal Panelo, 26. 27, Francis Marcos. 28, Bagilat, Teddy. Naka 3.6 din. Carl Balita, 29. Okay. Monser del Rosario, 30. Renesio Espiritu, rank 31. Mingita Padilla, na binoto ko, 32. Marcoleta na, nag-withdraw na to number 33. Manny Pino, 34, 2.7. Okay. 35, Astra Pimentel. Sonny Matula, Greco Bellica, 37. Jopet Season, 38. Carmen Zubiaga, 39. Samira Gutok, 40. Okay. Elmer Labog, 41. Silvestre Bello, 42. Ray Langit, 43. 44, Melchor Chavez. Rank 45, Cabo Negro, Afuang, Albani, Barbo, Angelo, Castesiones, Bailen, Olarte Arialim, Fernando Diaz, Nur Mahal Kiram, Aranza, Rica Blanca, Lady Anne, just Lady Anne, Rodolfo Javellana, Ernesto Erenio, Marietta Mindanano, Adam Baldomero Falcone, Emily Malilin, Reynaldo Valeros. Ayan. So, ang pinakamababang vote dito, si Reynaldo Valeros na nasa 274,470. Ayan po. And, so mga ngayon pa lang po nakatutok sa atin pong live. Okay, bihira lang po tayo mag-live sa U3. Kaya I'm very happy. And yes, this is how I look like pag live. Okay, no difference. The only difference is gutom ako. Dahil na-excite ako sa pag-monitor po ng mga resulta. Okay, we have a comment here from Joe Fogman. President and Vice, okay, talagang foreseen na. Di kaya pantayan. Ayan, sabi ni Joe Fogman. So keep them coming, guys. Lahat po ng mga comments ninyo, we will be monitoring it. I will be having fun. Please tell me also your experiences. Maraming salamat sa mga supporters natin sa Usap Usap University. Salamat po sa inyong lahat. At actually, in a few hours from now, yun nga, malapit na itong ma-conclude natin yung resulta, especially for the presidential position and the vice president and the senators. Senators, medyo interesting pa to kasi nga, dikit pa eh. So, katulad po ng sinasabi ko, may konsepto po tayo sa pagbibilang po ng mga balota. Ang tawag po dito is yung statistical tie na tinatawag. So, usually, yung rank 12, 11, pwede pa kasi mag-shuffle yan with 13, 14, 15, and even sometimes 16.
At yan po ang interesante po na dapat nating abangan pa po mismo, no? So, i-explore po natin ito pong resulta po ng voting. So, gusto kong tingnan dito sa ating screen ngayon. So, I think you could also see my screen. So, ito po yung maganda pong summary based po sa ginawa ng GMA, no? Yan, kitang-kita nyo naman. Ang ganda ng mga movements. Ayan. So, ito yung overtime, no? Gaano kadami yung na-collect. So, as time goes by, so ito yung surge ng ating pag-transmit is nangyari nga kanina 7:17 hanggang alas 8. Ito yung pinaka malaking spike ng increase ng transmission. And usually, and rightly so, kasi nga alas 7 po yung transmission time talaga dapat eh. So kaya po ganyan po ang nangyari dito sa graph na ito. Okay? And tingnan pa natin iba pa mga results. Okay. And let's go to wait a minute. Kasi live tayo, kaya ganyan. So ito, there you go. So try nating i-refresh, refresh natin para makita natin yung latest na update. Ayan, kanina so mas mababa sa 78, ngayon po nasa 78.88 na po ng mga electoral returns ang na-transmit nga po. So based on ER's process as of very recently, okay, 11:17 PM. So ngayon po sa mga nagtataka, time check po tayo sa Pilipinas 11:44 PM po ngayon. So live po tayo sa Usap Usap University. Ayan. So, sa mga viewers po natin, sa mga first-timers po, ang Usap Usap University po ay isa pong YouTube show na nagtatalakay po ng politika. Tinatalakay po natin dito mga iba't ibang issues sa ating lipunan. At tulad po ng nasabi ko kanina, kung hindi niyo po narinig, this is our live stream for today. We rarely do this. I think sa 340 plus natin na mga episodes, ngayon pa lang tayo, this is the third time pala, the third time na nagkaroon tayo ng live stream. So, eto meron tayong isa pang comment dito, still from our good friend Joe Fogman. Sir J sa 2P, okay, saan ba to? Okay, gets ko na. This is okay, my hometown. Sabi po dito sa comment ni Joe, especially sa Barangay Cablon, mas maayos na pila. Hinati na kasi sa mga sitio na may school ang voting precincts. Okay. Yeah, sure. Okay, because na-mention ni Joe dito, isa sa mga commenters natin, ang kanya pong experience. Okay. This is my classmate pala. Alright. So, ang experience niya is nahati nga sa iba't ibang mga sitio, So, maganda yung ginawa nila, Jomar, sa ating lugar. Although unfortunately, I'm not a voter there. I have been living here in Pampanga. So, ang aking experience na may share po sa inyo mga ka-U3 is yung aking experience sa Mabalacat City. So, kanina po, sa totoo lang, I came there a bit early. So, I came at around 6:30 AM. Kasi I was thinking na pag naging maaga ako, mauna ako syempre. Pero nagkamali ako kasi nung pumunta kami, there was a very long line already. And then, siguro in 30 minutes, 4 steps lang yung nalakad ko sa pila. Yun yung movement ng pila namin. So it was very tough, very hot. And then, interestingly, what they do is they actually prioritize yung mga matatanda, yung mga senior citizens natin. So, I think that's also the same in most of the polling precincts, especially here sa comment ni Jomar, So, ganyan po. Naintindihan naman natin na kinakailangan silang i-prioritize yung mga atin pong mga senior citizens, and that's just natural. Pero, yun nga, for me, it was a miscalculation kasi it was too early. So, I decided to go back na lang nung hapon. And yun yung kung napansin niyo po mga ka-U3 sa ating pong community tab, nagdagay po ako ng post dyan sa ating community, sa Usap Usap University community natin. At sinabi ko nga po na ang tip ko sa inyo kapag mag-vote kayo in the future is to do it instead sa hapon. So ako pumunta ako ng mga, I think before 2, mga 1:45 PM. And mas empty na yung mga voting precincts. It's much more
At least for me, it's much more comfortable na kasi konti na lang yung tao. So yun yung recommendation ko din sa inyo mga ka-U3 if ever you'll be voting for the next time. Okay? So, well, let's move on further here. And in, like what I said in the updates for the presidential partial result, still lamang na lamang talaga si Bongbong Marcos. 25.489 million ang votes. Leni Robredo naman po, 12.1 lamang. So talagang kalahati po talaga. Ano? So tingnan pa po natin ang iba pang updates dito. Syempre, yung mga idolo natin, Manny Pacquiao, 2.5 million. Isko Moreno, 1.6. Ayan. Vice President Sara Duterte, 25.4 million. At si Kiko Pangilinan, wala. 7, 14, 21. That's more than 3 times yung boto na nakakala po ni Kiko Pangilinan kumpara sa boto ni Sara Duterte. Talagang sometimes I was really wondering, no? Kasi alam natin na may mga voters, may mga kababayan tayo na nalungkot nung si Sara Duterte. She decided na ayaw niyang tumakbong pangulo kundi vice president. Sometimes I wonder, ano kaya ang mangyayari kung tumakbo si Sara Duterte against Bongbong Marcos? I think it will be very interesting. It could have been very interesting, but she did not. So what can we do? In Japanese, we often say shikatanai. Shikatanai. So wala na tayong magagawa. That's just how it is. It can be helped. So ito po, sa mga regions naman po, magandang tingnan din po dito yung dominance po ni Sara Duterte. So talagang sa percentage of voters, 41% and above. Ito pong na mga mamula-mula na mga area po sa atin pong mapa ngayon. So hopefully you can see this, right? There you go. Ayan. So ito po ang mga lugar na kung saan nag-dominate po talaga si Sara Duterte. Ayan. There you go. And what's happening here? Do not show this again. Thank you. I agree. Okay. There you go. Ayan. So kung titingnan natin, ba't ganun? At zoom out na natin. Always goes back. Ayan. So, pasensya na po. There you go. So ang areas lamang na hindi malakas si Sara Duterte ay nasa these areas. Of course, this is Bicol region. Okay. At sa Iloilo. Okay. Cebu malakas talaga, no? There you go. Ito lang sa may gitnang Pilipinas. Let's try another candidate. View candidate profile. No. Let's switch here. Let's try Bongbong Marcos. Saan ba nag-dominate si Bongbong? Tingnan natin. Okay. At dito naman, ayun, pulang-pula talaga. So, yung mga red po dito, yan po yung areas po ng percentage of votes, with 41%. Ayan. So, malaking parte dito ng Mindanao na so far. Same, no? Parang may same yung yung trend na Bicol region and then Iloilo and the whole Panay Island, if I may add that. So, Central Visayas, hindi po sila pro-unit team. Ayan. Interesting. This is very interesting perspective. Alright. So, let's have another view candidate profile. Alright. Nope. That's a mistake. Full results. Okay. Yun yung kanina. And by the way, for those na huli po na nag-check out sa ating channel ngayon, so we are opening the tab from GMA Network na page. So dahil nga po maganda yung visuals ng kanilang website. So tingnan natin. Let's try Manny Pacquiao. Saan kaya siya? Kasi siya ang third. Saan kaya siya nag-succeed? Alright, ayan. So nasa blue, yung 41% and above. So, ang medyo okay niya na performance is, of course, in South Cotabato. This is our home province. Okay. At Cebu din, no? Cebu. Interesting.
at Zamboanga. So in short, sa parts talaga ng Mindanao. Okay, maganda yung performance or at least ang percentage ng votes ni Manny. Pero the rest, hindi na talaga. Hindi na. So ito lang, no? So this is Bohol, Cebu area. Okay, Dumaguete area. Interesting. So let's have another. How about kay Isko? Tingnan natin yung percentage ng votes ni Isko so far. So sa mga late po na nakapag-tune in, so ito po ang ating live stream po sa Usap Usap University. Join us in our conversation sa comment box below, or you can also type your messages sa atin pong live chat dahil live po tayo ngayon. Alright. And actually, I'm also thinking of the same live stream I'll be doing probably before my birthday on the 26th. So let's have some fun. I'll be giving out some posters, digital posters about that. Dahil it's not very common for me to interact with you guys, especially sa mga supporters ng Usap Usap University. So let's make that happen. So I'm thinking maybe it's either a week before or 5 days before my birthday on the 26th. So kita-kita po tayo dito po sa live stream natin sa Usap Usap University. Alright. And let's go back here now to our screen. Punta tayo kay Isko Moreno, like what I said. Meron po siyang 1.6 million votes so far. Okay. And tingnan natin dito. Wala, puti. Puti talaga. Konti lang talaga yung nag-support, ano? That's too bad. Of course in Manila, I suppose. Pero kahit sa Manila, hindi rin eh, no? So that's sad. Yeah, it's not a very good showing for him. Alright, so let's try others then. Try natin sa see more results. Okay. And tingnan natin yung mga senador kung may nagbago ba kanina, since na 80% na po ng ating electoral returns po, ERs, ang na-process. Ayan, 80.39%. There you go. And ang nakuha na po o na-collect na nila is 45.4 million out of 67.4 million na registered votes po. So sa senatorial race, I mean, so lamang pa rin syempre si Robin Padilla. Tingnan natin sa rank 11 and 12. Still the same, no? Jinggoy Estrada and Risa Contiveros pa rin nasa 11 and 12. Okay. So wala ganong nagbago. Of course, yung vice president, alam na natin yan. Wala nang magbabago dyan. And for president, it is highly, highly impossible na talaga to change. Unless kung lahat dito ng 20 million na remaining votes, lahat kay Lenny, then Lenny would win. But this is just too difficult statistically. Okay. Let's see. Presidential race. So in this screen, this is the cartogram po by GMA News. Vice presidential race and presidential race. So makikita po natin, each po kasi dito na spot, ito sa kada hexagon na makikita nyo dito sa ating screen is a representation of how large the voting population is. So yan po. So hopefully you can see it here on your screen. Full screen tayo ngayon. And talagang yung pula, yung nga, si Bongbong Marcos po yan, yung mga votes niya. Interestingly, yung gray po, yun yung non-voters. Okay? And yung pink, syempre, kay Lenny yan. Blue, kay Manny Pacquiao. Isko Moreno, like kind of like light sky, sky blue, ano? So dito sa NCR, dalawang segments dito ang kay Isko, pero that's really small compared with Lenny's and Bongbong. Interestingly, hindi ganun kalaki, no? Although, yeah, 1 million is 1 million. Pero hindi siya ganun talaga kalaki if you compare it just sa NCR. Pero pag aakyat ka na dito, sa Region 3 for example, so 3.3 million na talaga yung supporters dito na nag-vote kay Bongbong. Dito na malaki na kasi kalahati na. Ayan. So question, aling lugar so far sa mga vote-rich provinces ng Pilipinas ang hindi ganun kalaki ang lamang ni Bongbong?
At ito nakikita ko po dito mga ka-U3. Ito nga, ang Region 4B. This is most likely Palawan, ano? Palawan. So, 500,000 versus 420,000. So talagang dikit siya. I would say this is very, very close. So far, ito po yung nakita natin na probinsya na masasabi natin na talagang neck and neck yung laban. Region 4B. Kitin pa natin dito. How about sa... alright. Hindi ko na-notice agad, ano? Pero actually, in this area, in Region 6, Lenny is winning. 1.6 million compared with 1.2 million. So that's also a very interesting fact here sa Region 6. Dito naman sa may Bicol, okay, of course, dominant si Lenny dahil ito yung kanyang baluarte, di ba? Baluarte po yan. So, 2 million compared with 400,000 kay Bongbong. So wala talaga si Manny dito, no, napaka and the others very, very small. Blue is Manny Pacquiao. Sa Mindanao. And some parts here in this region as well. Okay. All right. So vice presidential race. Ito naman very dominant, of course. We know this already. I can see just green and red. Sara Duterte and Tito Soto. I'm trying to look into the pink one. Of course, Kiko Pangilinan din. Pero interestingly here, no? So may NCR and Region 4A. Tito Soto is actually ranked number 2. Interesting. And the others, of course, dito sa may area ng Bicol, Kiko Pangilinan yan, syempre. And Kiko is number 2. Ito tie, no? Almost tie sa Region 6, Sara Duterte and Kiko Pangilinan. But Mindanao is dominantly for Duterte talaga. Sara Duterte. It's interesting kasi tingnan nyo naman, just the non-voters and red. Interesting. Okay. Alright. ERs processed from vote-rich areas. Ito po, Cavite, 97.6% na. Yung mga remaining na lang is others, no, medyo smaller areas. Pero most of those vote-rich areas po, meron na po talagang mga votes. Okay? Okay, tingnan muna natin yung chat dito. Joe Fogman, thoughts po? Sarah will be the next president kahit si BBM nanalo. Okay, so ang sinasabi yata dito ni Joe is kahit na manalo si BBM, I don't think so. While it is true that both of them, malapit na malapit si Sara Duterte and BBM, I don't think this will happen. I think Sara Duterte will give way kay BBM because in a statement actually prior to this, so nag-release ng isang statement si Sara Duterte saying that she will be very loyal to Marcos Jr. kay Bongbong. So I don't think that's the case. But for sure, maybe, may mga influensya yan. So most likely, yes, we can say na may influence si Sara as the vice president, but definitely I'm thinking na yung executive position for Bongbong Marcos will in some ways suit him because he also had executive experience before. Naging gobernador siya sa kanilang probinsya din. So I think ganun yung mangyayari. But let's just wait and see. It's still a bit early to speculate, but that's my guess. Okay. And well, so far I think we have covered enough for this topic. I think I want to share, my perspective on what happened. Here's the thing, marami po kasi ang nalungkot. Marami kong kakilala na nalungkot dahil nga po ang kanilang mga sinuportahan ay hindi nanalo at marami din nga ang even nagulat kunwari about Robin Padilla having very, very high rank sa number 1 actually sa pagiging senador. So that's just how it is. That's how politics is. In fact, I'm sharing with you here my own
real experience, okay? My own real post. So hopefully you can see it here. Do you see this in your screen? This one? Okay, hopefully you can. So this is my own personal page on Facebook, and I said, congratulations sa mga nanalong politiko. Sana ay hipuin ng may kapal at gampanan nyo ng husto. Ayan, ng husto at tamang inyong mga responsibilidad. Mahirap talaga mahalin ang Pilipinas, pero ito ay parte ng ating demokrasya. Marami sa mga gusto at para sa atin ay karapat-dapat ay hindi manalo-nalo. Sana ay suportahan natin ang mga bagong halal at tayo rin ay maging mapagmatsyag sa kanilang mga hakbangin. Mabuhay ang demokrasya sa bansang Pilipinas. So yun po yung comment ko at as a form of conclusion for what happened for tonight. I actually did not vote for Marcos. But like what I said, this is just the features of our democracy. Tayo ay meron pong batas, konstitusyon na kinakailangan nating sundin. Yun nga po ay ang ating pong pagboto, ang bawat isang boto po ay pinibilang at ito po ang naging resulta. So most likely sa inyo pong mga schools, sa inyong mga voting precincts, ganito din po yung inyong na-feel. It is a very alive and very active participation ng ating mga kababayan. I'm pretty sure the voter turnout is also very high for this election. So yan po ang resulta po ng ating eleksyon. Antay natin ang transition ng ating pong gobyerno sa national at local. Comment lang po kayo mga ka-youthie kung ano po ang mga nangyari po sa inyo pong mga pagboto. Sa akin, it took me around, I would say, 40 minutes tops for me dahil hindi po ako nahirapan nung hapon na po. So comment lang po kayo kung ano po masasabi nyo. Personally, I congratulate all the politicians who won. Sana po ay it's a time, as a chance for you to prove your worth to the people. And hopefully, gawin niyo po yung mga pinangako niyo po. Tulungan niyo po yung mga kababayan natin dahil marami po sa kanila ang bulag, marami sa kanila ang hindi makita ng katotohanan, marami sa kanila ang naghihirap at kinakailangan po natin silang mai-uplift yung kanilang buhay dahil po sa ating ekonomiya, hindi lamang sa local kundi international din po. Nako, mahirap ang sitwasyon ngayon. So, kinakailangan natin ng tamang liderato. So, maraming salamat po sa inyong panonood. Ako po si Sir JR. I'll see you guys next time on our next video. Until the next live stream. So, mga nag-greet sa akin, maraming salamat. Advance happy birthday. Salamat po. Yes, I'll see you in a live stream probably days before the 26th. Paalam po, Sir JR. Peace. Bye-bye. Mga ka-youthie, dyan nagtatapos ang ating episode sa ngayon. Ito nga po ang ating first live stream in a while. Yeah, ang ating live stream yata is last year pa. And I'm just so happy to do this live stream with you guys. Salamat po sa mga nag-comment. Joe, salamat sa participation mo. At sa iba pa nating mga comments sa baba na hindi ko nabasa. So, lahat po yan ay babasahin ko. Lahat po ng mga mensahe ay importante po sa amin. Kumusta po ang resulta po ng election po sa inyong lugar? At gusto kong malaman din po yung inyong pong perspective sa ating bagong Pangulo, bagong Vice President din po ng ating bansang Pilipinas.